Hihintayin natin. Butit hindi mo sinamahan ngayon. Ni. Wala ko naman ang nanay eh. Pero ako naghihintay mo. Walang masasabay mamaya to. Pag nandiyan sa PBA la, sumabay na pa uwi. Pag wala, magtag ka sa akin na. Na malapit na kayo umuwi ha. Wala ba si RJ doon? Ay, Borland dito. Tanggalin, hindi naman kayo nagsasabi. Panay kayo ano? Ito, titiket pa to. Sabi mo lang, ano lang ito. Clubhouse po. Babalik din ako kagad. Saglit, iatid ko lang to. Dito, kanan. Tapos kanan ko na pagdating mo sa loob. Kanan. Yan yung bahay niya, no? Diretso. Si Ellie! Kaliwa. Ay, guys, nakita ko si Ellie. Dun, sila Mikel, si Kel. Sila dun.
Tabuhan mo bumili. Dire-diretso lang. Dito sa first ano nga. First street. Paano nagpupunta si Buboy dito? Magkakonect yun. O, ito na. Okay. May pera ka? Oo. Dami, guys. Ano ba? Sino nandiyan na ano, mga classmate mo? Ano ba, practice yan? Sa mapa at saka EPP. Ba't may ganyan pa? Sinong nag-ano, teacher? Walang nanay? Safe ba si Ayla to? Diretso? Dito. Diretso? Wala mong daan dito. Sige, diretso lang. Oh. Wait lang. Ayun, dun yata eh. Let's get started. Drive safely. Ayun, oh, In dun lang oh. 100 meters, turn left. Turn left. Dalawa. Walang masarap na tinapay na. Dun yata. Saan? Sa labasan. In 500 meters, turn right on Santa Rosa, Tagaytay Road. Patay mo yun.
tinapay na masarap. Ulo. Ayan o. Ano meron doon? Siya nakapaparado. Hindi ka? Ha? Ano dito kasi may nalabas din dito. Malayo ka na. Doon ako lilipat. Maganda ka. Wala, lipat ako doon sa meeting. May banana kayo doon. Gusto mo? Sige. tatay. Sarap, bagong luto. Ang gulay oh. No?
Yan, sasabi niya happy. Yan, original, pero second hand yata. Walang sago dyan sa merkado? Wala ni Bibi, wala no? Ito, pinapayagan ng magulang yung mga batang yun. Marunong naman kung